Ang kwento na to ay tungkol sa 11 years old na babae na si Juliet. Christmas Eve noon nung nangyari to. Nagde-decorate siya ng Christmas tree noon. Yung mama niya ay isang nurse sa isang local hospital. At silang dalawa lang nakatira sa maliit na apartment sa may suburbs of Paris. Nung gabing yun, tumawag ang mama niya na hindi pa siya makakauwi. After nun, pinagpatuloy na ulit ni Juliet ang pagde-decorate sa Christmas tree. Naglagay siya ng Christmas lights at magagandang ornaments. Ayan, natapos na! Guys, makaupo nga muna at makapanood ng TV. Anong ginagawa mo? Sagot yan ah! Patay mo! Bahala ka, mahuli ka sana. Ang atlo, saksakan ng lapis. Grade 2 ako nito, nananahimik ako noon, nagbabasa lang ng libro, tapos biglang, aray! Akala mo di ako gaganti. Kahit mag-isa lang siya sa 6th floor apartment, nararamdaman naman niya na ligtas siya doon. Karamihan sa mga nangungupas apartment building ay wala kasi umuwi sila para makasama nila ang mga kamag-anak nila sa araw ng Pasko. Kaya walang masyadong tao sa apartment building noon. Napansin ko, nasaan yung lapis ko? Hay nako, nabuboard na ako. Wala pa si mami. Ano yun? Hininaan niya ang volume ng TV. At pinakinggan niya mabuti ang tunog na naririnig niya sa pintuan. Sa curious niya, dahan-dahan niyang pinuntahan ang pinto at tinignan niya kung sino ang nasa labas. Nakita niya na may lalaki sa labas. Sino yan? Si Santa Claus. Pasukin mo ako. Lalamig ako. Kulapagod at nagugutom ako. Natakot na si Juliet nun. Alam niyang hindi si Santa Claus ang nasa labas. Hindi pa umuwi mami ko. Kaya pakiusap, umalis na po kayo. Si Santa Claus ito, Juliet! Pinaghanda mo na ba ako ng gatas at cookies, Juliet? Alam mo naman, gustong-gusto ko ng gatas at cookies! Paano niya nalaman pangalan ko? Nakita niya na may kinuha yung lalaki sa bulsa niya at isa itong switchblade. Tinry niyang buksan ng pinto gamit yon. Kaya, kapag hindi ka umalis, tatawag ako ng polis. Ilang minuto na ang lumipas at inisip niya na baka umalis na yung lalaki. Na baka natakot niya ito sa banta niya. Nakita niya yung lalaki na tumatakbo pabalik at may dala-dala itong palakol. Tumakbo si Juliet papuntang aparador niya at dun siya nagtago. Ha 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 ha
Juliet, nasan ka na? Huwag matakot. Magkakaroon tayo ng kasiyahan ngayong gabi. Takot na si Juliet noon. Lalo na't anong mangyayari sa kanya kapag nakita na siya. Juliet, alam kong nandyan ka. Buksan mo para kay Santa. Buksan mo bago pa na ako magbukas niyan para sa'yo. Gamit ang wire na hanger, sinaksak niya ito sa mata ng lalaki. Sa sobrang galit niya, hinila niya buhok ni Juliet. Pinagsisipa niya, kinaladkad niya, at tinulak niya sa sahig. Mahal kong Juliet, meron akong listahan at dalawang beses ko itong tiningnan. Nandito ako para magdesisyon kung naging mabait ka ba o hindi. Sumigaw ka lang ng sumigaw at magmakaawa. Ang masamang bata, makakakuha ng palakol. At ang mababait, nakakakuha ng kutsilyo. Nung nakauwi na ang nanay ni Juliet, nakita niya na sirang-sira ang pinto. Nagmadali siyang pumasok para hanapin ang anak niya. At nakita niyang... Hindi pa umuwi mami ko, kaya pakiusap, umalis na po kayo. Bakit mo sinabi na mag-isa ka lang sa bahay? Anong kaanuhan yan, ha? Nako.